Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajumay amma baad May nagtanong po sa atin kung ano po ang hukom o yung hatol ang pananaw ng Islam sa pag-iyak sa taong namatay Ano po kapag may namatay na kamag-anak natin umahal natin sa buhay kakilala natin ano ba yung hukom, yung pananaw ng Islam ng pag-iyak ang kasagutan po rito, ang pag-iyak po sa taong namatay, ito po ay nahati sa dalawa. At tandaan po natin, ang hukom ng, ng pag-iyak sa taong namatay, ito po ay mayroong dalawang uh, hukom. May, da may dalawang batas dito na dapat natin itong maunawaan. Una, kismunja is ang pag-iyak na pinapahintulutan pag na pinapaintulutan. So ano yung pagpapaintulot dito na pag-iyak? Ang pag-iyak na yung iiyak ka na normal. Normal po sa isang tao na malungkot, sa taong uh, namatay, lalo na kung ang namatay, kamag-anak niya, malapit sa kanya, ano po, o pamilya niya, sabihin natin, ang umiyak, tumulo ang ating mga luha sa taong namatay, ito po ay normal. Bagkos sinabi ni Ibn Taymiyyah Ibn Taymiyah rahimahullah, kaawaan naman siya ni Allah, kung ang pag-iyak natin, ang dahilan ng ating pag-iyak ay ang pagkahabag sa taong namatay, ito ay matatawag na sunnah katulad ng ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung namatay ang anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumulo ang kanyang mga mata at nakita siya ng mga sahaba, Ya Rasulullah, uh, okay lang ba na umiyak tayo sa taong namatay? Ang sabi ni Propeta Muhammad salam tunay na ang ating mga puso ay nalulungkot at ang ating mga mata ay lumuluha. At tunay kami o oh, Ibrahim, ang kanyang anak, na meron siyang anak na ang pangalan ni Ibrahim namatay, kami ay malungkot sa iyong pagkawala. So ito po yung una, yung pagpapahintulot, yung, ang, ang, ang pag-iyak na pinapahintulutan, yung iyak na normal lamang. Sapagkat mahal natin ang isang tao, ano po o kaya malapit sa atin ang pag-iyak natin kapag uh, may kasama o ang dahilan ng ating pag-iyak ay awa o habag ito ay nagiging sunnah At ang pangalawang uri ng pag-iyak, ito yung pag-iyak na madmum. Big sabihin ito ay pinagbabawal ng ating pananampalataya. At ano po ang pag-iyak na ito? Ito yung may niyaha. Ano po o yung pagsigaw, yung pagsasalita ng haram na mga pinagbabawal. Yung pag-iyak na humahantong pa minsan sa kawalan ng paniniwala sa kadar o tinatawag nating tadhana. Ang halimbawa nito, sasabihin natin, bakit siya pa yung namatay? Sana ako na lamang. O di kay iiyak tayo, kakalmutin natin ating mga mukha, tapos ang sisirain natin ating mga damit, magsisigawan tayo, ang hukom ng pag-iyak dito ay haram, ipinagbabawal. So ang pag-iyak sa taong namatay, mga kapatid, ito po ay mayroong dalawang uri. Una, yung pag-iyak na pinapaintulutan, yung pag-iyak na normal, lalo na kung ang tao ay mahal mo sa buhay, kamag-anak mo, kakilala mo, alam ano po, at tumulang iyong luha, normal po, pinapaintulutan po ang pag-iyak dyan. Bagkos sinabi ni Ibn Taymiyyah, rahimahullah, kapag ang dahilan ng ating pag-iyak ay awa, ito ay magiging sunnah ayon sa pananaw ni Ibn Taymiyyah rahimahullah sapagkat ito ay ginawa o nagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang pangalawang uri naman ng pag-iyak ay ang pag-iyak na madmum pag-iyak na haram ito po ang pag-iyak na umiiyak tayo na may niyahay yung pagsisigaw yung pag-iyak na wala yung pagsasalita ng haram at maaaring humantong pa sa malaking kasalanan ang mawala sa atin ang paniniwala sa ating kadar ano po kung ano yung nakatadhana sa atin? Sasabihin natin yung halimbawa, bakit siya pa? Bata pa? Sana ako na lamang matanda na ako? O di kayo pupunitin natin ang ating mga damit? Magsisigaw tayo. So bawal po ang ganung uri ng pag ang Hanggang dito lamang. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.